Hello, good morning mga partners all over the world. Ayan, so kunting pasilip muna tayo sa ating munting pinagtatrabuhan dito sa Cebu, ang Mactan Isla Resort and Casino. So ayan mga partners, papasok na tayo. Ayan yung parking area. So ayan mga partners, makikita nyo yung Mactan Isla Resort and Casino. Ayan, yun o. Ayan, so hinahinay muna tayo kasi medyo masikip yung daanan natin dyan. Ayan, yung mga kotse na kailira dyan para sa mga guest natin yan at mga amo natin yan. Boss Idol! Boss! Ayan, so parking muna tayo mga partner. So mga partners, unahin muna natin yung ating kantin. Ayan, makikita nyo parang food court yung dating. Ayan o, yun yung kasamahan natin yung naka-pink. Ayan, huling-huli ka dyan, Balbon. Ba't nandito ka kumakain, ha? Paglita. Ay, ano yun diago? Saan may na dito? Paglita dito. Sige. Ayan, wala tayong magagawa kasi very hungry daw. Ayan, so mga partners, yan yung dressing room natin. Ayan. Yun o, makikita nyo parang si Kukuning Martin lang yung datingan natin dyan, o. Yun mga partners, hindi po yan si Coco Martin. Coco lang ni Martin yan. Ayan, ayusin muna natin yung ating buhok kasi papunta na tayo sa ibaba. At ituturo ko kayo doon sa ating napakagandang area mga partners. Yan. Kailan pa ba matatapos yan? Ayan, tapos na. So mga partners, bago tayo papasok sa area, isi-share ko muna itong ating napakagandang lounge. Kung saan dito tayo natutulog. Ayan, yung mga lockers natin. Puntahan muna natin yung locker natin mga partners. Ayan. Yan yung lockers natin mga partner. Tingnan natin kung ano bang meron sa loob. Ayan. Yun o. Halatang taga-bar talaga tayo kasi meron tayong mga alak dyan sa loob. Ayan. So ayan mga partners. Ayan. Nandito na tayo sa loob ng ating casino. Yan. Ipapakita ko sa inyo. Mag-enjoy kayo mga partners. Ayan. Yan yung ating gaming area mga partners. So ayan mga partners, bago magtatapos tong ating munting pasilip, may ipapakita sana ko sa inyong napakamunting show lang, no? So ayan mga partners, sana nag-enjoy kayo sa ating munting pasilip dito sa aking tinatrabaho. Ayan, good morning and thanks for watching mga partners.